Yun! What's up mga kabulungan? Nandito na naman tayo. Ayan. So, for today's video mga kabulungan, ipapakita ko lamang sa inyo ang aming campsite. Dito yan sa Wood Lake Country sa BC. Ayan. So, ang Wood Lake mga kabulungan ay matatagpuan. Ayan. Paglagpas ng Vernon, 20 minutes. Ayan. Or 20 minutes bago ang Kelowna. Ayan. So, nasa gitna po siya ng Vernon at saka ng Kelowna mga kabulungan. Ayan, tignan nyo naman, no? Oo. Ang kanilang mga basurahan, napakaganda, napakalinis. O, tignan nyo naman, may tent at syempre may mga karamihan dito mga kabulungan ay naka-RV at malawak ang kanilang kalsada. Ayan, no? Oh, may garden pa. Yan. Oh, eto. Dito naman yung papunta doon sa lake. Ayan, medyo malawak din ang lake mga kabulungan at may beach pa sila. Pwede kang magrenta ng boat. Ayan, kayak, paddle, kung ano-ano pang ayan yan. Oh, di ba? Yan yung mga nirerentahan sa kanila mga kabulungan. Ayan, oh. Oh, di ba? Pwede ka rin mag-fishing dito mga kabulungan. Ayan. Oh. Yan yung mga hinihila ng mga speedboat. Kung halimbawa, oh, ito naman yung pasyalan. Yung pantalan. Oh. Oh, di ba? May pato pa. Extra. Oh, di ba? Oh. Ayan, no? Oh. Oh. Diba? Mga nagbabangka, namimingwit sa gitna. Ayan. Sabi nila masarap daw yung kokani na isda doon sa gitna. Ayan, kung ipagkakataong makapamingwit. Ayan, oh. Oh, yan yung beach nila. Oh, may nagtatalo ng mga bata, oh. Diba? Pasok sok sa summer. Oh. Ito siya, oh. Yan, diba? Yan, sa abot kayang halaga ng pagrerenta ng bangka ay makakarating ka na hanggang doon sa bilang ibayo. Oh, diba? Oh. Ayan, oh, ang daming tao naliligo. Diba? Yan. At hindi lang dyan mga kabulungan, malapit lang po dito yung pinagpitasan namin ng cherry. Ayan, napakalapit lang. Kung tutusin, lalakarin mo lang. Kung wala lang bata mga kabulungan, kaya mong lakarin. At kung kaya mong bitbitin ang iyong pipitasing cherry, napakalapit. Ayan, oh. Oh, ha? Oh, diba? Yan yung mga nakikita, lalo na sa gabi mga kabulungan. Napakaganda ng mga tanawin dito sa gabi. Oh, ha? Oy. Yo. Oh. Ang daming nagsasunbathing. Ayan, napakaganda ng pwestong ito mga kabulungan, lalo na pag ang nakuha nyo ang campsite ay sa tabing beach. Ayan, oh, tignan nyo ito. Oh, diba? Oh, napakasafe pa dito mga kabulungan kahit iwan mo yung mga bisikleta ng mga bata. Oh. At ito pa, may playground pa para sa mga bata. Oh. Yan, no? At syempre, laging nagro-ronda sila. Maya't maya, may nagro-ronda. Kung nakita nyo yan. Ayun, no? Uy. Diba? Oh, andyan ang chikitings. Oh, binalikan natin yung playground nila. Ayan, oh. Oh, yan. At ang washroom nila, token mga kabuluhan kung gusto mong mag-shower. Ayan, pero yung umihi ka at saka mag-shinidi ka, shalpo, ay libre lamang. Ayan, ang laundry. Oh, pwede ka pa mag-laundry, piso-piso. $3.50 yung paglalaba at $3.50 din yung pag-dryer. Ayan, oh. Tayo lamang ay mapalad mga kabulungan dahil maluwag yung ating nakuha
na pa-reserve na campsite. Ayan oh. Dalawa halos katumbas. Oh, di ba? Oh, kahit makalat, safe pa rin. Ayan. Yun lang.